ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal?
Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label?
Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige.
1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo
Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Siya. Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Hopya bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to?
Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panihimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung Panghibayo. papalan. Panghibayo.
Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga.
kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ako po ay laging nakatutok sa Love Radio and I'm just so happy na meron pong istasyon na kasama po namin sa araw-araw. Ito po yung isa sa mga dahilan kung bakit nag-iisip ako kung iiwan ko ba ang Pilipinas. Papaano na lang walang Love Radio sa ibang bansa. Pero bago yan meron na. Oo naman. Oo, high-tech na po tayo ngayon. Correct. Hindi na tayo katulad nung araw na ang mga nakakapakinig lang talaga sa Love Radio ay yung mga literal na nasa Pilipinas. Yes. Noon yon. Oo. Ngayon, kahit nasa ang parte ka ng mundo, pwede mo na mapakinggan ang Love Radio Yan. at your convenience. Kasama mo na kami. Correct. In fact, kahit nga dati, di ba, pag nakikinig ka ng Love Radio Station, pag nasa Manila ka, Love Radio Manila na yung mapapakinggan Correct. mo. Ngayon, Oo. with our Love Radio app, kung namimiss mo ang mga tugtugan o kaya yung mga adlibs Yan, ng mga yung mga DJs. local dialect Correct, sa local dialect. probinsya nyo, halimbawa, Correct. Mindanao. Ayan, Oo. di ba? Meron din na makikita po ninyo sa ating Love Radio app. Oo. Nandyan lahat ng mga Love Radio provincial stations. Halimbawa, ikaw One click. ay taga Palawan. Ayan, Oo. di ba? Pindutin mo lang Love Radio Puerto Princesa or Love Radio Palawan. Ang mapapakinggan mo na doon, ayan, local DJs. Tama. Ganon. Ayan, sino ba yung mga local DJs dyan? Dalawa lang sila. Actually, isa lang. Shout out, reporter. Yan, reporter. Oo, karamihan nasa Manila. Pero other radio stations na provincial, kompleto po yung mga nasa Iloilo, Yan, oo. Davao. Love Radio Rojas. Correct, Oo. di ba? Love Radio Rojas. Ang sarap pakinggan eh. So, wag kang mag-alala. Ito nga, yung kanyang question kasi is, sabi niya, di ba, isa sa mga mamimiss niya ay yung pag nag-ibang bansa sila. Nasa crossroads po kasi kami ng buhay namin dahil yung mister ko po ay i-assign sa Europe para sa kanyang job. Ang hirap lang po kasi syempre, panibago na naman pong buhay, panibago na namang adjustments, nalilito at nako-confuse po talaga ako. How do I convince my husband to stay in the Philippines? May kamahal-mahal pa ba sa Pilipinas? Friend, alam mo, sundin mo na yung husband mo. Friend, simula pa nung unang panahon. Friend. Alam mo, marami namang kamahal-mahal sa Pilipinas. Oo Totoo yan. Isa sa mga bagay na tingin ko dahilan kung bakit, di ba nung pandemic, kunento ko na nga, di ba, na aning-aning din tayong lahat. Ang dami nang pumapasok Ang dami nang pumapasok sa utak natin, sa isip natin na, aminado po ako, isa po ako dun sa mga nag-isip na, ano ba, para na ba ako sa ibang bansa? Kasi kumakaldag na yung mga tao sa TikTok nung time na yon. Sabi ko, dito na ba papunta lahat? Hindi ako kumakaldag. Kasi baka mamaya pag kumaldag ako, hindi na makabalik yung hip ko, di ba? Parang, ba't kumaldag siya pero pakanan? Tapos hindi na gumalaw. Kaya nag-isip-isip din ako noon na parang pa-Canada na ba? Pa-Australia na ba? Ganyan. Kaya lang, nakitaan pa rin natin ng maraming rason to stay in the Philippines. Kasi marami naman ding kamahal-mahal sa Pilipinas. Ngayon, kung para sa pamilya ninyo, sa tingin ko hindi naman din go na. Oo. Sa tingin ko, go na. Kasi normal siguro yung reaction mo unang-una kasi
panibagong, di nga, sabi mo, pagsisimula. Environment. So, natatakot ka Correct ka. paano sisimulan. Nakaka-nervous naman kasi talaga. Oo. Tapos, syempre, ano bang klase yung pagsasalita nila doon? Oo, yung Kung halimbawa, lengguwahe. correct, kung sanay na sanay ka sa Tagalog, sa mga, hello Mars! O Oo. kaya, friend, kumusta ka na girl? Oo. Diba? Tapos biglang pagdating doon mga Harry Potter yung mga salitaan. Hindi ko alam kung saan kang parte ng Europa So, may Oo. mga ganyan ka talagang fears. It's normal. Oh, so parang gusto mo doon ka pa rin sa comfort zone mo. Correct. Which is dito sa Oo. Pilipinas, ganyan. Pero kumbaga timbangin mo yung yung kung anong mas makakabuti. Hindi sa iyo but the entire family. Totoo. I-zoom out correct. mo yung sarili mo. Oo, tsaka yung part ng Love Radio na mamimiss mo, hindi mo kami mamimiss. Oo. Kasi una, kunyari, tambalan, hindi mo man kami maaabutan sa eksaktong time, kung ano man yung time dyan sa Europa pag lumipat Correct. na kayo. At any given time, pwede mo kami mapakinggan sa aming Kumikinang na Tambalan podcast. Yes, diba? oo. So, Meron ano din, na may sa YouTube din. Pwede mo ring mapanood. Replays, pwede, di ba? Oo. So, tanggalin na natin yung part na yan. Saka Oo. na lang tayo magtuos kung miss na miss mo na talaga kami, kung Ayan. nakasettle ka na dyan. Correct. Yan. Oo, Diba? para hindi mo talaga ma-miss yung Pilipinas. Aha. Ano ka? Padala ka sa amin Ayan. tapos para mabati ka namin Correct. palagi. O, diba? Para hindi natin namimiss ang isa't isa. Ganun lang yun, di ba? Yun. So, madami namang, kunyari, isa sa mga concerns na isa kong kaibigan dati nung nag-migrate din sila sa ibang bansa is that parang feeling nila kahit na may mga Filipino stores, totoo naman yata to, Jegs yung meron lang certain, kunyari seasoning, yung seasoning nila ay hindi kasing alat nung sa atin. Kasi parang meron lang required sa ibang bansa. Okay. Pero kung ano't ano pa man, makaka-adjust din kayo sa sa pagkain. Saka yun nga, ang dami ng Filipino stores. Natatandaan ko na nung Nagkalat na yung mga Pinoy. Nagkalat na talaga. Tsaka ano ba, andito naman kami ni Diego. Tama. Pag namimiss mo yung mga chichirya ng Pilipinas, winning naman kaming dalhin sa'yo. Utusan mo kami. Kami pa. Ilang maleta bang dadalhin natin? There was a time before, nung mga early 2000s yata, na kapag meron kasi kaming kamag-anak na nagtatrabaho sa Singapore, malapit lang naman yung Singapore. Kaya lang nung time na yun, parang yung traveling ay hindi pa made easier, parang ganon. Anyways, isipin mo yung kakilala namin doon, ang lagi niyang hinihiling Gold Deluxe na pulburon. Tapos may mga particular kasi na mga produkto, kunyari, na mga chichirya, yung mga, ano ba yun, yung maasim, yung cracklings, basta yung mga ganon. Yun yung mga gusto niya talaga kasi na-miss niya yung sa taste buds ng Filipino. Then, eventually, in time, hindi na niya kailangang maghintay ng Pilipino na pupunta ng Singapore para makatikim ng pulburon, di ba? Kasi nga, ang dami ng Filipino stores. So, di ba? Nagkalat po ang Pinoy sa kahit saang parte ng mundo. tama. Meron ka maririnig na nagtatagalog. Correct. Di ba? So, makaka-adjust ka. Tsaka yun nga, sabi nga ni Jegs, no? Kung ano yung dynamics ng pamilya, kayo mag-usap. Kaya yan. Ayan, minsan kasi may mga times na pinangungunahan ka, that's your personal fear. Oo, correct. Normal lang naman pati na matakot. Normal lang din talaga. Kasi unang-una, it's not your comfort zone. Hindi talaga komportable. Hindi. Tsaka, di ba minsan, masyadong malamig? Di ba pag halimbawa lilipat ka sa isang lugar na masyadong yan. malamig, ang hirap ng adjustments Mag-a-adjust ka. Pero eventually, mag-a-adjust din naman yung katawan mo di ba? Yung mga friends mo doon. Correct. Medyo ngungu na sila pag nagsalita. di ba? Nasal na yung Correct ka. Kasi na kayo, islang, ganyan. O kaya lagi kayo sinisipon, di ba? Oo. Eventually, sanay ka na din. Correct. Ganon na. So parang gusto na talaga natin paalisin ng Pilipinas. No? Hindi, gusto namin ng Pilipino o Filipino family na magkakaroon ng maayos na buhay, 'di ba? Hindi man natin sinasabing hindi mabibigay ng Pilipinas, pero kung ito yung opportunity given to you at napag-aralan ninyong mag-asawa na mas mataas yung kikitain, 'di ba? Tas meron kayong plano, why not? Pwede din naman, hindi naman talaga doon na kayo titira or ano. Pwede din naman. Pag-usapan, 'di ba? Hanggang Pakiramdaman ilang taon, nyo, oo. then mag-ipon, and then pag nakita nyo talaga na it's not for you, then pwede ka naman bumalik anytime sa Pilipinas. Lagi namang nandito lang yung Pilipinas. Oo. Promise, sa tanan ng buhay po namin at sa mga ninuno, parang hindi pa po umalis ang Pilipinas sa pwesto niya. Andito lang po yung Andito lang po yung Pilipinas. Kurap pa rin. Ay, Alin! Nicole Yala! Hindi! Kako! Hindi, kako. Nandito lang yung Oh. Pilipinas. Ayan. Hindi umaalis. Okay, kasi? Oo. Kasi, ba't
Nakakita ka na ba ng bansa na lumipat ng ibang lugar, di ba? Nandito pa rin tayo, tropical country. Tama. Yun naman yung may nasabi ba? Oo. Wala naman ako nasabi. Actually, kahit saan lugar ka pumunta, ang korupsyon. Actually, anywhere naman talaga. Oo, meron naman talaga. Minsan nga, ganito tayo, parang alis na tayo ng Pilipinas kasi napakaraming negative tungkol sa gobyerno. Ano din naman yung assurance mo na yun lilipatan mong bansa, walang kapintasan ng kanilang gobyerno. Correct. Meron at meron. Oo, at lalo pa yung mga tao din doon kung minsan, medyo iba din ang saltik eh. Meron din. Kagaya nung meron akong nakita, yung parang member sila ng PETA na sa mga animal activists. Okay. Saan to? Sa ibang bansa? Sa ibang bansa. Parang ibang version ng PETA sa ibang bansa. Oo, so parang nilalaban nila yung bull labor. Yung mga toro na ginagawang tagahakot ng ano. Tapos ang ginawa nila, nagprotesta sila, sinemento nila yung mga paa nila doon sa harap ng kumpanya. Sinemento nung mga tao, Oo. yung paa nila. O, di ba? Kanya-kanya po talaga, wala pong bansang perfect. Kung tayo problema tayo dito. Bakit saan tayo problema dito? Hindi sa minsan yung mga rally, ingay. Doon ganun. ang lalala. Doon ang Di ba tindi. nakita mo sa mga video ko minsan yung humiga sa gitna ng kalsada? Meron din naman dito niyan. Oo. Pero doon meron din. So, ibig sabihin, kung ano man yung mga nirereklamo natin, for example, sa Pilipinas, wala naman ding assurance na hindi natin yan irereklamo sa ibang bansa. Correct. Na meron at meron pa rin. Kaya lang, ayun, hanggang doon na lang. Kaya yes, Nicole. Hindi, wala. Okay. O, diba? Pero, ang importante, isipin niyo yung mga sarili ninyo. Isipin niyo yung sarili ninyo. At kapag halimbawa, na-realize ninyo na the other country, migrating to another country is not something for you, again, ulitin natin, ang Pilipinas ay nandito lang. Correct, oo. Hindi naman siya umaalis. Yan. Nandiyan So, pa rin siya. Actually, magandang opportunity yan kasi para sa iba, mag-a-abroad sila, hindi nila madadala yung family. Which is mahirap. Correct. Kayo. Oo. Pwedeng Diba? dalhin. Pwedeng dalhin. Oo. Marami lang sigurong factors to Jegs kasi kunyari yung iwan mga kaibigan mo. Oo, hindi tsaka halimbawa yung mga anak, let's say mga bata pa, mag-adjust ulit. Pero lagi mong tatandaan, misis, hindi lang kayo yung pamilya nag-adjust ng ganyan. Maraming ganun at okay naman sila. Tama. Nakapag-adjust naman talaga sila. Correct. Ganon. Ay, kayang-kaya mo yan na go, go, go! 'Di ba? Para sa ikauunlad at ikagaganda ng inyong buhay, bakit naman hindi? Kasi sa totoo lang, hindi naman tayo pwedeng aasa lang ng aasa sa ibibigay sa atin. Tayo din mismo yung gagawa ng paraan para kumita. And kung itong oportunidad nito ay ibinigay na para sa'yo, para kumita ka, why not? Tama. Makaka-adjust ka niyan. Mahalaga mas tapangan mo lang ang sarili mo. Kayang-kaya mo yan. Correct. Go, go, go. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun! Ayan. Ay, sorry. Ayan. Hello, yun. Kaya niyo yan. Mga madami, alam mo, dapat mo kausapin yung mga nag-migrate na. Yan yung mga totropahin mo. Tsaka alam mo, ang ganda na ngayon sa social media is pwede ka na mag-search ng mga groups. Tama. 'Di ba? Tapos sila na yung magbibigay sa ng mga info, magbibigay, 'di ba? Yun may mga nauna na doon, hindi naman kayo yung kauna-unahang Pilipino unlike family. before na talagang zero ka talaga. Zero knowledge talagang. Dahil walang internet, Correct. Diba? Ngayon kasi may internet. So madami na magtuturo sa iyo, mag-guide sa iyo, ganyan. So normal lang yung nararamdaman mo kasi talagang hindi mo alam kung anong kahihinatnan correct. mo dun. Kung saan ka pupunta, saan ito. Ang hirap talaga. Yun nga lang, malipat ka sa bagong, kunyari, same school, pero different set of classmates. Yan, oo. Yun nga lang, dun pa lang, parang mag-a-adjust naman ako ulit, 'di ba? Kasi uso na 'yan yung naka-close mo na siya ng isang buong semester, isang buong taon, pero pagdating ng next school year, iba na naman yung kaklase. Doon pa lang mahirap na what more ibang country, pero kinakaya. Correct. Kung Diba? wino-worry mo na halimbawa dito, ikaw yung Zumba queen. Ayan. Tapos pag lumipat na, may Zumba ba Oo, doon? correct, 'di ba? Pwede ka naman mag-start ng sarili mong Zumba eh. Ikaw pa si Muno doon. 'Di ba? Pwede naman. For all you know, merong magandang maidudulot. Tsaka yung the fact na kinukuha yung mister mo, tapos maganda yung opportunity. Basta maganda ha. Correct. Kasi kung halimbawa, tipong ang iiwan mo naman dito halos parehas lang nung doon. So yan ang mga titimbangin. Oo, di ba? Hindi namin totally sinasabi na lipat na. Oo, pero, hindi. Pero kayo, ikaw. So, kung ang difference lang naman, sabihin natin maliit lang, hindi mo mararamdaman,
di ganun. Maaaring pwede din, Jegs, na maliit man yung difference kunyari in terms of monetary, Oo. pero pagdating ng benefits sa ibang Yes, bansa, oo, malaki mga naman. ganun. Oo. 'Di ba? Yung mga tipong libre po yung kanilang healthcare. Mhm. Yan, 'di ba? Libre Bakit yung dito sa Pilipinas hindi libre? Basta ang alam ko based on lahat ng napapanood ko at nababasa ko, mahirap maging mahirap sa Pilipinas Alam kapag mo, ka ikaw ay may sakit. Speaking Yun lang. of healthcare, Mm. ito lang nakakabasa ko lang isang nakakalungkot po na balita sa correct. kasamahan po namin sa DZRH. DZRH, si Boy Gonzales na Correct, na pumanaw namayapa. isa sa mga rason na nakita ko sa interview sa kamag-anak niya, parang pinasa-pasa ng mga ospital. Siya. Oo. Bakit? Parang walang CT scan, lipat dito. Pagdating naman, walang operator yung CT isang machine. O yung isang machine. Tapos parang ang tagal daw nakatenga sa hallway. Oh, no. So, doon mo makikita na si Boy Gonzales kilala. Nasa media, may boses, may pangalan. Paano pa yung ordinaryo? Paano pa yung wala? Yes. Wala talagang ways and means. Yun nga na may paraan para, to pull some strings. Oo. Ika nga, Mhm. 'di ba? Kahit papaano, hindi nagawa ng paraan. Oo. Ako, hindi ako sa nagrereklamo sa gobyerno. Doon lang sa mga nagpapatakbo. At hanggang dito na lang po kami. Opo, dahil po we love our lives. Pero totoo, nakakalungkot naman yun. Hindi ko pa nakita, dumaan lang sa feed ko yun eh. Tapos may nakausap lang ako sa may lobby kanina about it. Sabi ko, ano ba yung nangyari? Tapos may iba akong pinapanood kanina, 1 hour and 26 Ako minutes. hindi ko pa natapos panoorin. Oo, kaya hindi ko pa na. Pero nakakalungkot yun, Oo. Jigs. Kaya nga Pero nung totoo yun, mahirap maging mahirap sa Pilipinas pagdating sa pag may sakit ka. Oo. Yun nga lang merong isang particular na ospital na yung manganganak ba tas tabi-tabi kayo manganganak or hindi siya patas. Ang nakakalungkot pa ayon doon sa interview sa kamag-anak nung tinanong nila kasi parang umubo daw na normal pa ba yung yung ganyan niya. Ay okay lang yan, humihinga pa naman eh. Yun ang sabi. So diba? So parang nakakalungkot. Nakakalungkot Oo. naman yung ganong klaseng eksena. Ay, hindi man siguro nung taong nagsabi niyo, pero kailangan i-train yung mga Siguro, tao na maging sensitive. Correct. Kasi, syempre, kahit sino pag merong may sakit sa kanilang loved one, tapos ganun yung sagutan, Correct. makakatulong ba yun? Oo. 'Di ba? Hindi naman natin nilalahat kasi maaari din kasi, Jegs, baka naman yung mga healthcare workers pagod na din Oo, talaga sila. sobra din. Sobrang dami naman Oo. din talaga. Oh, kaya ako personally, may opinion, hindi ko sinisisi yung Mga healthcare workers. Oo, yung ospital, Mm. yung technically yung nagpapatakbo ng healthcare system natin. Sa buong Pilipinas. Oo. Sino yun? Hindi Hanggang ko sila dito na lang. Hindi ko sila kilala. Hindi din namin po kilala. Baka kilala ninyo. Tropahin nyo po. Tapos sabihin nyo po, baka naman po. Baka naman po, bigyan po natin. At saka yung Jigs, yung pumila sa ayuda, tapos namatay. So, Natandaan mo kaninong rin sa- kasalanan yun, Nicole Yala? Hindi, naalala ko lang. Yung nakakalungkot. Ito yung mga babalik tayo dun sa mga di ba balik tayo dun sa PM na parang aalis pa ba ako ng Pilipinas o hindi. Madaming kamahal-mahal sa Pilipinas. Yes, pero may mga bagay talagang nakakalungkot. Yes. Mhm. 'Di ba? Na minsan mahirap siyang mahalin. Oo. 'Di ba? Isipin mo na matay sa hindi pwede naman nating sabihin, inatake siguro. Kaya lang kasi nasa kainitan para lang pumila sa ayuda. Ang hirap. Maliban pa dyan, merong tricycle driver din na inutusan yung anak na kasi nasa ospital siya, hindi in-acknowledge, kinamatayan niya na lang sa ospital, hindi niya nakuha yung Diba? para sa kanya. Oh no. Hanggang dito na lang po Oo. mga kabisyo. Baka But we continue to pray for our country. Yes, oo naman. Ako naniniwala ako, Jegs, hindi man sa lifetime natin. I pray na Yung sa lifetime ng mga anak at sa mga natin. apo natin. Correct ka. Ma-experience na nila yung good governance. Oo. Yung ma-experience na nila yung maayos na healthcare system, yung di sila kakabahan, Correct. yung mga ganon, 'di ba? We pray na mangyari yun. And we're not losing hope. Yes. Nandiyan naman si God 'di ba, Tama. Oo. na who will make sure Oo. na yung mga Pinoy ay magiging ayos naman. Sabi nga naman na sa Bible na ang Panginoon naman ang tumatalaga ng yung mga leaders natin Mhm. at siya din ang magtatanggal kung may tatanggalin.
Sino bang ano? Wala akong sinasabi. Oo, sabi mo saan yan? Saan ba yan? Biblical, dapat biblical. Biblical yan. Oo. Sinasabi na. Kasi baka sabihin na opinion ni Diego, mahirap na. Doon tayo sa biblical. Biblical yan, yung mga people in authorities, ang Panginoon po ang nagtalaga niyan sa kanila. Kaya inuutos nga sa atin na we follow the authority. Oo, dapat naman. Kasi our God is God of order. So Correct. kung anong sinasabi ng pamalaan, gagawin natin. sundin natin. Hindi tayo magre-rebelde. Oo. So we just pray for the right leaders and right mindset. Yes, oo. 'Di ba? Pagdating ng eleksyon. Yun lang po, hanggang dito na lang po, mga kabisyo, Baka ha. mapahamak na Ba, kami. ayaw po namin. Okay, Dax, because we love the Philippines. Tama. Ha? Exit na muna kami. Mamaya tayo ulit kwento ng Mahiwagang Burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang.
Isang bagsak, Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Gagaya, naiiba. oh. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong... Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang ng ating tomba? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala.
Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang
akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung nagpapayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, nila. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, mapaliwanag o dilim, sa tawanan, patuloy pa rin malungkot man ang iyong pinagdaan. Sama-sama, sama-sama, sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Ikaw ay sasabayan, sama-sama, di ka na mag-iisa na. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali, kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali, ikaw ba rin ang #1? Tunay mo masasandalan kahit sa bahay, sa kasada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, lagi mong tatandaan. Natulungkot man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Nakakayuyog, mga kwentong may konting puno at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo na favorite ng sa radyo na nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
Naalala ko ang mga minsan. Napakaingay habang pinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Nakandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Napakabait Bani. naman yan, Dre. Ako rin mabait. Una sa lahat, belated Happy Mother's Day po kay Mama Nicole at sa lahat ng mga mothers na nakikinig. Sana po ay naging espesyal ang araw ninyo kahapon. Likido. Ako kasi dahil ang pagkakaroon ko sa loob ng maraming taon, dinalaw ko po ang mami ko. Ano na tayo, taga? Pero paano nga ba mag-celebrate ng Mother's Day? Kung yung nanay mo, hindi katulad ng mga nanay sa commercials o Mother's Day Gusto ko talaga ang cards. dugo kapag ang Paano mo sausawan ipagdiriwang yung araw na yun masarap din ito sa alak. kung yung nanay Ay, mo, masarap yan. Lasang alak din kasi. unti-unti ka nang nakakalimutan? Yan yung palalasa ng rin. Paano mo ma-celebrate yung araw para sa tao minsan kabisado kahit maliliit na detalye? Ang kasagutan! Oh, Radyo! Pati Wallet! pangalan mo, Yung lalagyan ng iyong minsan, mga bariya. hindi na maalala. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. May early onset dementia po. Ang aming naisip na sagot ay Nung una, simpleng pagiging makakalimutin lang. Paulit-ulit niyang tinatawag. Ako yung may question. Minsan, Dahil sila ikikwento yung mga niya yung lawala parehong bang, story maaari lang ng tatlong kinopya amin beses. kasi Sa loob ng isang oras na parang unang beses niya pala Tama, sinasabi. ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung May mga nagsasabi ng pagkakataong ilalagay niya yung remote sa ref o kaya magugulat na lang kami dahil nakabukas pala buong Tama. gabi ang grid. Tama. Minsan din tatawagin niya ako sa pangalan. O kaya naman, sa pangalan ng yung mga kontak. Naalala ko, nakakain ba siya? May itlog ka bang? Isa siya, gusto niya umuwi sa bahay ng lola ko. Napakalambot nito. Ang pinakamasakit sa lahat, may mga pagkakataong Isaw-saw sa kape. Mainit na kape. Lumaya tayo. kaya siguro sobrang hirap ng mga Nagigets niya ako. Parang nag-humor. kalapit lang po ng bahay ng mami ko ang bahay ng kapatid ko. Sinabi ko sa kanya na susurpresa Sorry. Pinakiusapan ko siya huwag sabihin. Kapag kasi nalaman ng mami na dadalaw ako, gising na madaling araw para Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Mas mas Kapag kayo yung okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat kung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. palabas ng kwarto. Nang makita niya ako, ngumiti siya. Dalawa? Yung totoong ngiti. Mahulami! Parang sa galit ko. Sinasabi? Yun, parang hindi ko narinig yun. Isa pa. Mahulami! pinaliguan ko siya ng dahan-dahan. Katulad ng kung paano niya ako pinaliguan noong bata. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami Tapos, nagpaligoy-ligoy sinakay ko na at siya. nandaya. Mahilig maglaro ng mami ko. Lagi nating tatandaan na ang Kumain tunay kami na ng paborito pag-ibig ay niyang pansit at mapagparaya. habang nasa biyahe kami, tinanong niya ako kung bakit sarap! kahapon asawa ko ginagawa. Ay, Hindi ko na Empanada. sinabi, umalaw lang ako. Haba. Hala, ganito kahaba. Umalaw lang ako. Ayos na ba mas sa'yo ang labis. ganyan kahabang turo? naniniwala ko na wala Habang ito sa kumakain sagot. kami, nakatingin siya sa akin. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Parang ganito na. nagdahan-dahan. ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paggawa. Hindi ba kayo nalalagkitan? Gawin mo ang kuha sa tabang iyan. Tinanong ako kung saan daw kami pupunta. At sabi Baka ko, kung nalang lalaki natutusok. tapos tumingin siya sa akin. Sapagkat yan ay mahaba, Tinanong talagang ko, matutusok ang iyong alang-alam. Yung ibang turon ay may Sabi palaman ko, ding. kumain kami sa labas. Ang turon sa amin ay may palaman ding At dinuguan. nag-grocery.
Pagdating sa bahay, nilisan ko siya at nilinisan ko siya at inhigit. Grabe, favorite niya talaga yung Tahimik lang siya habang inaayos ko yung kamot niya. Palabas na sana ako ng kwarto nang marinig ko yung tanong na tuluyang Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Hindi ako agad nakasascarecrow. Scarecrow. Pantakot ng Pag-i siya mga at sinabi, ibon. Pantakot ng ibon sa Sa palayan. ang swerte niya. Hinalikan ko si Mami sa loob, binulang niya yung hapon na plastic. Tapos bago pa tuluyang umagos yung hapon, lumabas na ako. Yes! Kasi ang sakit. Dapat ganito, di ba? Sabi Ang ng sakit na nandyan pa yung taong mahal Ayun na mo, lang yung pero magkakross. hindi mo na mahawakan. Ayan yung ano. Buhay pa siya, pero Pero sa amin, unti-unti hindi nang ko alam sa ninanakaw inyo, ng kami sakit. ay kapag sa probinsya Yung mga bibili alaan. ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Siguro nga panahon na para ako naman Mas mas special. malaya. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kapag nakakalimot siya, Kaya na, ng mga susunod na. na mga gabi hindi siya natutulog kapag may sakit ako. Gunam, Na mga panahong inuuna niya kami bago ang sarili niya. Gunam-gunam. Ng lahat ng pagmamahal na ibinigay niya noong mga panahong kapos kami sa buhay. Ano? Isa, Dalawa. tatlo, Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay maalala. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Alam kong sa puso niya, hindi ako. Ba't wala kami? Namamopia. Basa ng sulat ko. Ay mapupunta sa... Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Irene. Irene, we feel you. Napakabigat nga ng ganitong klaseng sitwasyon na Tampal puke ay isang Hindi ko alam kung alin yung mas masakit yung nangutang na nakalimutan na. Ito Ayun hindi. ang Pero nasa paggaan lang ano, natin, ano. Irene, kasi alam mo naman natin talaga na mahirap. Alam mo, pwede kung mong binabasa ko bilhin yung kwento, ang isang natakot ako for tampal puke sa isang ourselves. paligid. Alam mo yon, it's really more for us. Kaya lang, pag dumating tayo, hopefully, I rebuke in the Napakahusay name of mo. Jesus. Hopefully, Kim hindi tayo Chino at magkaroon ng Kono demensya. Napakahusay. Siguro hindi, Sa una kasi ay isa lang ang ang dami nating butos, iniisip. pero So, parang marami. yung takbo ng paliwanag. utak natin, Oo. mabilis. Hindi ko sure. parang ganun. Kasi ako isa sa mga napansin ko sa mga ganitong klaseng tao. Like for example, Pero dun sa parang hindi patas na lola ko dati. nananalo ang isang Na pangalan. hindi nakakalimutan niya na yung pangalan ng Nangopya. pangalan ko at Ang palaya ay misis ko. kinakain, hindi niya inuugan. So, sa inyo, pinasa ang virtud. Tandaan Parang ganun. Oo. May mga tao kasi na ganyan. May mga Lahat ng nasa particular babae. sila na tao na Naalala. naalala. Na, kinaka? May mga tao na talagang nakaramdam sila. Kasi yung memory unti-unti na nabubura eh. Anong So yun yung sagot ng pinaka-hinohold director? nila na memory, yun yung mga taong una, nakaramdam sa kanila ng Sila nga importansya. may Pangalawa, masasabi, nanalo. ito yung nagawa nila ng hindi maganda na gusto nilang gawin. Or di naman kaya, pwede din Kaya yung mga nga, tao. ngayon, Gaya! Walang wika! Tulad ng James, Maraming ng salamat mga teacher. kabisyo. Ang teacher, sa sobrang dami Mga ng yes, mga estudyante na na-handle, meron at meron niyang magsa-stand out sa utak niya. It's either yung super talino na hindi Tonyo makalimutan, Bicolano. super At bulakbol na Kim sumakit yung Chino ulo. ng Diba? 90.7 Love Radio So ang Manila, lesson po, kaya wag kang naman sakto follow, lang. Dapat doon ka sa subscribe, extremes. at i-share nyo na rin Charota. tong Alam mo, itong Irina, post tama na to naman or yung lahat video ng na to. realizations mo na habang Metro's number one. Love Radio! Wala naman tayong magagawa. Hindi ko alam medically kung ano yung pwedeng gawin for dementia. Talaga bang, ano ba to, Jeg? Sinihintay na lang ba natin talaga ito? Unti-unti na lang ba? Parang gano'n. Nabubura yung ano eh. Pero siguro ang napansin ko lang dito sa kwento ni Irene na Matagal-tagal na rin. gusto niya na mag-act yung nanay niya. Kung ano siya dati. Pero mismo ni kasi gano'n na eh. Hindi niya sinasadya. Sinasadya ni Mudra Kels na nakakalimutan niya. Talagang sadyang her brain is failing. Kaya kung may nakikita ako ng mga tao na sinasakyan na lang nila kung ano yung kasi sa totoo lang, siguro sa mga naisip mo maalala Kung bakit ako nandito? Diba? Or, diba alam mo na parang Mapaumaga o gabi, ikaw ay takbo ng utak na biglang hindi mo kilala kung sino kasama. Hindi mo maalala
mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humigbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At kung muti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Kasi nakakalungkot yung maging malungkot man ang iyong katawan mismo, physically na tumatanda na talaga, di ba? Alam niyo po, pansin niyo po yung mga magulang. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama mo kami kabisyon. Sama mo kami kabisyon. Kanilang mga bumbunan, tumatanda na talaga sila. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Lola ko sa mother side, sa father Ito ang side. podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Kasi ako naman Lahat ng yung tipo sagot, na apo na maharot. laging tumatakbo sa lola. Pag Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Yun, naiiwan yung mga memories nila na ano eh, na nai-enjoy nila. Dear Love, araw-araw Sakit lang sa din Love na- Radio. Pero yung sinabi na ano na masarap din sa pakiramdam na masakit na sino nga nanay mo ang swerte? Ang tambalang kumikinang. May nakapatong na salita. Sino pong nagsasalita? Ewan ko. Natakot. Katakot! Bakit may nagsasalita? Mga nagkapatong daw. Anyways, pero I hope on radio we're good. But I think in FB Live, I don't know. But anyways, for Irene, just continue to be the good child that you are. Hopefully, along the way, she will remember you by. Pero yun na lang talaga, wala na tayong magagawa sa ngayon. Hindi naman natin alam kung anong sagot dyan sa dementia na yan. Oo. At saka alam mo, isa din Jigs na appreciation of the automatic things in life. Minsan kasi madami tayong reklamo sa buhay, pero marami mga bagay na automatically na nagagawa natin na we take for granted. Ano ba yung example niya? Yung pagkain ba yun? Yung hawak niya yung kutsara. Yung kutsara. Nakalimutan niya na, Na kumakain kumakain pala siya. siya, 'di ba? Sa atin kasi pag may hawak tayong kutsara, alam na natin kaagad. It's an automatic reaction of the brain na pag may hawak akong kutsara, meron akong kakainin, 'di ba? Wala naman yata ako nakitang humawak ng kutsara na hindi siya kakain, 'di ba? Wala naman ata, pero ang pinaka maganda dito is the appreciation of the normal things na nangyayari o functions ng katawan natin na we take for granted. Nakakalimutan natin ipagpasalamat yun eh. Yung nakakautot tayo. Alam mo, parang nakakatawang example yun. Pero imaginein mo, di ba, pag may kabag ka tapos hindi ka makautot, ang hirap-hirap niya. Paano yung pagdinigay mo? Di ba? Parang pag lumabas dito sa bibig, di ba? Excuse me, miss, ang almusal mo ba ay basura, di ba? Di ba? Pero yung normal ka, nakakautot kapag ka kinakabag ka. Yung kapag ka, yun nga, may hawak kang kutsara, tas alam mo kung para saan yung kutsara, di ba? These are things that we have to be thankful for every day. Minsan, naghahangad tayo ng ng marami para magpasaya sa atin. Pero yung nakaka-function na maigi yung katawan natin is really one thing that we can be grateful for. Pero what's more amazing dito sa kwento ni na nakita ko na yung utak natin, yung brain natin may forget us but the heart never. Correct. Hindi diba? Nakakalimot. Kasi sabihin man natin hindi ka man niya makilala pero kasi panatag siya eh. May mga tao kasi na pag natatakot sila sa sino ka. Ikaw hindi so, eh. Yung heart inalaw niya na paliguan mo siya, linisan, di ba? Because she's comfortable with you. And siguro yun talaga yung sinasabi nila, Jegs, na pagka ipinanganak ang isang bata, yung DNA ng bata na yun, yung cells niya, doesn't leave the body of the mom. Scientifically, yun yung na-discover nila na kahit iniluwal mo na yung sanggol sa mundo, may mga DNA cells yung bata na naiiwan sa nanay. Kaya kahit hanggang sa kaduluduluhan, and even in dementia, 'di ba, hindi nakakalimot. Siguro yun ang doon ka mag-focus doon sa heart ng nanay mo. Hindi pa rin niya nakakalimutan Correct. yung comfort that she feels when you're around. Yes. Ganon. Kasi meron tayong mga naririnig din ng mga kwento na biglang
bigla na, sino ka natatakot? Ayoko sa'yo. Yung sa mga pelikula, di ba Correct, napapanood correct, natin? oo. Ayoko sa'yo, hindi kita kilala. Tama. Pero siya, kilala ka ng puso niya. Yung pangalan mo, yung ano mo, hindi niya man kilala, pero kilala ka ng puso niya. Yun ang Tama. pinaka-importante. Thanks, Kasama pa rin Irene. po, tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Yan. Okay na po ba yung FB Live? Hindi ko alam. Paano eh. nakapatong? Hindi ko alam eh. Ayan, baka kayo may pinapanood kayong iba. Tapos Wala daw nakaintindi. Ano? Hindi namin, sorry kasi pag narinig namin sa headset, namin naiintindihan ko ano nangyayari sa labas. Ano daw po yun? Okay. So meron, oo. Sa software baka may problema. Pero kami wala kaming problema. Oo. Wala kami naririnig. Ayan. Oy, hangover nga. Ayan hangout alam with mo your ba na favorite habang artist. nagbuburnay, maingay? Ayun, parang may nagpiprito. Yun ba? Parang prito Yun ba po yun? ba? Wala, nagutom tuloy ako. Gusto ko tuloy ng prito. Okay na po ba? Kasi kung di pa okay, exit na kami Oo. dito. Hindi nyo lang po kami naririnig. Ayan. Oo. Sayang po. Okay. Sige, kami po ay mag-exit na. Pero yung hangover po Every Thursday, you can hang out with your Alas 4 po favorite artists. Every Thursday at 4 p.m. Follow their socials, Hangover PH. Saka download nyo yung Love Radio app. Correct ka. Always. And open pa rin ang Star City from Tuesday to Sunday. Tuesday to Friday, 2 p.m. to 10 p.m. Ayan, Saturday and Sunday naman, 1 p.m. yan to 10 p.m. Okie doke. Salamat mga kabisyo. Alright, Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun maging na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal.
Bakit nyo sa amin? Masyado kayong competitive, oh. Sa camera. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo, yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan.
Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo-Radio. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama!
na pagkain. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ka. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking alam na laki natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Napakaswerte ng Grab driver with plate number NIL 6697. Congratulations, Kuya Ronald Santos! Ronald Santos! Kanina, Biyernes ang mukha mo, ngayong Lunes ngayon. Lunes na, balik na sa Lunes. May mga ganun pagmumukha. Oh, correct. Hindi na Biyernes Santo ang mukha mo. Mukha ka ng pagkabuhay. Yan! Nabuhay ba ang iyong dugo, Kuya Ronald Santos, na binanggit namin ang iyong pangalan? Wow! Masasampal ka ng 1,500 pesos! Ayan, sa mga kabisyo naman po natin dyan na hindi pa rin nakapag-register, ikaw na lang ata ang hindi nakakaalam. Correct. Madali lang magpa-register, madali lang sumali sa ating Love Knows No Boundaries promo. Punta ka lang dito sa Love Radio. Ayan. Tapos sabihin mo lang sa guard, magpapalista po ako para sa papromo na yan. Ayan. Sa mga hindi naman po makapunta dito dahil medyo malayo, traffic, huwag mag-alala.
Basta nakatutok lang sa 90.7 Correct. Love Radio at Pag oras. nahuli. Oo. Nahuli po namin na kayo na naka-Love Radio, basic. Masasampal ka ng 1,500 pesos. Maraming salamat sa ACS. Thank you so much, Charm, Fabcon, Purple Eternity. Maraming salamat. Salamat ng Bonggels. Oo, maraming mga driver ang nakakahinga sa gitna ng krisis. Totoo, nakakausad sa Oho. gitna ng matinding pagsubok ng dahil po sa ACS. Thank you so Maraming much. Kayo po ang dahilan kung bakit patuloy at nagpapatuloy ang ating Love Knows No Boundaries promo. Tama, pati mga DJ po, Correct. nakakahinga. Tama. Thank you, ACS. We love you. ACS, maraming salamat. At kami po ay exit na. Susunod na po, humihinga ng malalim kapag siya'y tumatakbo. Tama. Ang babaeng hindi nagpapatalo. True lalo. Eto na po, Maratoni sa programang Love Trip. Ako naman po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!